Investing is an asset or item acquired with the goal of generating income or appreciation and expect to earn a financial return to achieve a long-term goal. Ibig pong sabihin, when it comes to investing, dapat po long-term goal. Wala pong investment na kumikita within a day or within a week. Ibig sabihin po nun, scam po yun. Good morning, good afternoon, good evening mga kapatid. Another video tutorial na naman tayo tungkol sa tamang pag-iipon. With proper education and application, you can be financially free. Ako pala si Jonel Abeba Isla, isa akong financial educator. Tawagin niyo lang akong Coach Jonel. Bago ko simulan ang topic na to, kindly subscribe my YouTube channel by clicking the subscription button below and of course, like my video. Do not forget to click the notification bell para updated kayo sa mga newly uploaded videos ko on the right way of handling finances. Ang topic natin ngayon ay, paano kumita sa mutual fund? Tara at matuto tayo! So bakit po importante ang mag-invest? Dahil po sa number 1, inflation. Ang permanente lang dito sa mundo ay inflation tsaka tax. Kahit anong gawin natin, ang presyo sa market ay nagmamahal po talaga. In order for us to beat inflation, kailangan po mag-invest po tayo. Kailangan po tayo gumawa ng paraan para maipalago din ang pera natin. So for example, alam nyo ba na ang presyo ng Burger McDo meal noong 2003 ay 25 pesos? Hanggat sa dumating ang panahon na nagmamahal na siya, kaya noong 2019 ay naging 142 pesos siya. What more ngayong taon na to? Siguro mga almost 200 pesos na ang Burger McDo meal ngayon. Another reason kung bakit kailangan natin mag-invest ay para ma-achieve ang ating specific goals. So lahat naman po tayo ay may kanya-kanyang goals sa buhay natin. So para maiparating po natin to, kailangan natin mag-invest. So depende po sa inyo kung ano pong goal sa buhay nyo. May it be retirement planning, may it be education para sa anak mo, may it be healthcare funds pagdating ng pagtanda mo, house and lot, or brand new car, or you can go travel abroad. Para ma-achieve itong mga pangarap na itong mga kapatid, kailangan talaga ng discipline and sacrifice para matupad natin to. Remember po, bawat pangarap ay may presyo. So in order for us to achieve these goals, so kailangan natin mag-invest. So meron lang akong mai-share sa inyo na isang concept na finormulate ni Albert Einstein. Ang tawag po dito sa concept na to ay compounding interest. So ganito po ang formula. 72 divided by the annual interest rate is equals to number of years to double your money. Ibig pong sabihin, dahil sa formulation na to ay malalaman natin kung kailan magdodoble ang pera na iniipon natin. Alam nyo ba na ang compounding interest is the 8th wonder of the world and mankind's greatest invention? So magbibigay po ako ng example. So meron pong tatlong magbabarkada, si A, si B, tsaka si C. So ngayon, itong magbabarkada na to ay may 100,000 pesos sila. So balak nilang mag-invest sa isang investment scheme for their retirement. So ngayon, si A ay nag-invest po siya sa investment scheme na nagbibigay na 4% annual interest rate. Si B naman ay nag-invest sa isang 8% annual interest rate. At si C ay nag-invest po sa isang investment na nagbibigay ng 12% annual interest rate. So ngayon, titingnan natin kung magkano ba ang rate of return based po sa ini-invest nila. So ngayon, ay i-apply po natin siya sa the rule of 72. Sa letter A, ay invest po siya sa 4% na annual interest rate. So 72 divided by 4 is equals to 18. Ibig sabihin, every 18 years nagdodoble ang pera ni A. So kaya po pag edad niya ng 65 years old ay meron na siyang 400,000 pesos out of 100,000 pesos na ini-invest niya. Ngayon si B ay 8% po ang interest rate na ini-invest niya. So i-apply po natin siya sa the rule of 72. 72 divided by 8 is equals to 9. So ibig sabihin po every 9 years nagdodoble ang pera ni B. Kaya po pag edad niya ng 65 years old ay meron siyang 1.6 million out of his 100,000 pesos na savings. So di ba po? So 4 times nagdodoble ang pera ni B compare kay A. So ngayon si C naman, since nag-invest po siya sa 12% na annual interest rate, so 72 divided by 12 is equals to 6. So ibig sabihin, every 6 years nagdodoble ang pera ni C. Kaya po pag edad niya ng 65 years old, meron siyang 6.4 million, which is 16 times higher kay letter A. So in short po kapatid, kung gusto nyong mas malaki ang rate of return, hanap po kayo ng investment na nagbibigay po ng mas mataas na interest rate.
Pagdating sa investment, there's no guarantee na kumikita ka dahil nagbabago ang performance ng market. Pero as long as you're consistent and have the discipline to invest every month, you will really enjoy the interest from your investment. Ang pag-invest kasi ay parang pagtatanim. The more seeds you plant, the more fruits that you will harvest in due time. Ang goal po dapat natin is to buy more shares. May isi-share ako sa inyo about mutual fund money cost averaging. Ang mutual fund money cost averaging is a strategy to systematically purchase shares of securities product to offset investment risk in a fluctuating market. Dito natin makikita kung magkano ang kinikita mo despite of the fluctuating performance in the market. Once we invest kasi, our investment will convert into shares. Per day, magbabago po ang presyo ng shares. Alam mo ba na whether the price of the market goes up and down, as long as you have the consistency and discipline to invest, you will still gain? For example, alam naman natin na nag-fluctuate lagi ang price per shares. Pero you are investing the same amount of money per month. If the price per share is low, you will own more number of shares. If the price per share is high, you will own less number of shares. Ano ang dapat gawin as investor kung mababa ang presyo ng share? At if ever naman mataas ang presyo ng shares? Kung mababa ang presyo ng shares, then that's the best time to invest more. Kung mataas ang presyo ng shares, then that's the best time to sell your shares. Whatever scenario is kapatid, you will have a win-win scenario. Kaya ang ultimate goal po talaga natin is to buy more shares. So maraming taong nagtatanong, kailan ba talaga ang best time mag-invest? The best time to invest is yesterday. As long as you realize your goals, then start investing. Time, not timing, is the best ally to build wealth for your family. So for example, ang monthly contribution mo for your investment per month is 100 pesos. Try natin for 6 months lang. Ang price per share nung January is 100 pesos. So you own 1 share. Nung February, ang price per share is 50 pesos. So meron kang 2 shares sa buwan na yan. Nung March, ang price per share is 25 pesos. So meron kang 4 shares. Nung month of April, ang price per share is 50 pesos. So meron kang na-own na 5 shares. Nung May, ang price per share is 25 pesos. So meron kang 4 shares. Nung June, ang price per share naman is 50 pesos. So meron kang 2 shares. Ang total contribution mo for 6 months is 600. Ang average price per share for the past 6 months is 45 pesos. And ang total number of shares for 6 months is 18 shares. After 6 months, gusto mo malaman kung magkano nang kinikita mo. So ang total number of shares mo is 18 shares. Upon checking the price per share ngayon is 50 pesos. So 18 shares times 50 pesos, which is yung price per share ngayon, is equals to 900 pesos. So ibig sabihin 900 pesos po ang total value ng investment mo after 6 months. So ngayon, magkano na ang kita mo? So 900 pesos, which is yung total value ng investments mo, minus 600, which is yung total contributions mo for 6 months, is equals to 300 pesos. So, ibig sabihin, 300 pesos ang kita mo after 6 months. Your money grew by 50% over 6 months or 8.33% per month. So, ano po mga paraan para makapag-invest? Isang paraan para makapag-invest ay ang maging shareholder or investor sa mga top global companies dito sa Pilipinas like SM, BPI, PLDT, Robinsons, Ayala, etc. So alam naman natin na itong mga kumpanya na to ay kumikita po talaga. At kahit mawala man tayo dito sa mundo, itong mga kumpanya na to ay continuous pa din nagfa-function dito sa ating bansa. Pwede tayong mag-invest through direct stocks and mutual fund. Ano po ang difference ng direct stocks and mutual fund? Ang direct stocks po kasi ay kayo ang magmamanage sa sarili niyong investments. So, ibig sabihin, kayo po ang magde-decide kung kailan nyo po ibenta ang mga shares nyo at kailan nyo balak bumili ng mga shares. Sa direct stocks ay kailangan po ng proper training po dito kasi you need 24/7 para ma-monitor ang mga investments mo. So, if you have more time para i-monitor yung mga shares mo, then you can do direct stocks.
dito sa IMG ay meron pong proper training for stocks trading. Kung ikaw naman ay may active work or may mga other responsibilities po kayo sa bahay, I consider you to invest in mutual fund. So depende po sa inyo. Know what investment best suits you. Kung kayo po ba ang driver sa mga investments mo or passenger na lang po. Sa mga first time mag-ipon, I suggest you to invest in mutual fund. So bakit mutual fund? It's because number one, professional management po siya. Ibig sabihin, meron pong fund manager na siya po ang nagmamanage sa mga investments nyo. Siya din po knowledgeable and specialized po talaga niya kung saan niya ilalagay yung mga investments mo sa mga top global companies dito sa Pilipinas. Number two is affordability. So with just initial investment of 1,000 pesos, pwede na kayo mag-invest sa mutual fund. And at the same time, alam nyo ba na dito sa IMG, specifically sa Soldivo Mutual Fund, ay pwede po kayo mag-top up as low as 20 pesos. Kaya napaka-affordable na po talaga mag-invest. And number 3, tax exemption. Nasa Republic Act 8424 po yan na kapag mag-invest tayo sa mutual fund ay tax-free po siya. And liquidity. Kung nakikita nyo po na kumikita na mga investments nyo, pwede nyo po siyang i-redeem within 3 to 5 banking days. And also the last one is diversification. So yung mga investments mo ay hindi po nakafocus lang sa isang kumpanya, nakakalat po siya sa mga top global companies dito sa Pilipinas. And pang-anim is safety. Ang mutual fund po kasi ay ginovern po siya by the Investment Act, Republic Act 2629. And also, meron pong Securities and Exchange Commission na nag-check that all mutual funds will comply with legislative regulations. So ibig sabihin, mutual fund companies ay regularly audited po siya by the independent auditor. And ang mga assets sa mutual fund ay nakasecure po siya sa isang third-party custodian bank. So talagang masasabi po natin na legit and secured po talaga yung mga investments natin dito sa mutual fund. Alam nyo ba na dito sa IMG ay pwede po kayo makapili kung anong mutual fund companies ka mag-i-invest. It's either sa Soldivo Strategic Growth Fund, sa Phil Equity Fund, sa Atram, etc. Alam nyo ba ng SSS ay nag-invest ng 3 billion dito sa Atram Trust Corporation? So kung kaya ng SSS na mag-invest sa mutual fund, tayo as ordinary citizen ay kaya din natin i-invest yung pera natin mismo dito sa mga top performing mutual fund companies dito sa IMG. Alam nyo ba na kapag naging member po kayo dito sa IMG, may enjoy nyo po ang zero load fee on leading mutual fund companies. For example, kung ang isang non-IMG member ay nag-invest sa mutual fund, alam nyo ba na may 3% load fee yan? So instead na 100,000 pesos ang i-invest niya, magiging 97,000 na lang. Whereas kapag ang IMG member ay nag-invest sa mutual fund, we will enjoy the benefit of 0% load fee. So yung 100,000 pesos mo na investment, buong-buo mo siya may invest po talaga sa mutual fund. Kaya ang actual return, mas malaki po ang rate of return ng IMG member. So once na IMG member na po kayo, ay magkakaroon po kayo ng ganitong portal. So kung gusto nyo pong mag-invest sa mutual fund, i-click nyo lang po tong IMG Soldivo Fund. So meron pong dalawang options po dyan, Soldivo Strategic Growth Fund and Soldivo Bond Fund. So kung gusto nyo pong mas aggressive type na investment at perfect po siya sa long-term goal, then you can invest in Soldivo Strategic Growth Fund. And kung gusto nyo naman po na pang short-term goal, you can invest in a bond fund type na investment like yung Soldivo Bond Fund type. Napanggit ko po kanina na dito sa Soldivo Mutual Fund ay pwede po kayo mag-top up as low as 20 pesos. So, i-share ko lang po sa inyo yung mga na-invest ko dito sa Soldivo Mutual Fund. So, kung makikita nyo po, may 20 pesos po dyan, may 40 pesos. Ayan, so kapag may mga natira po akong barya-barya dito sa bahay, in-invest ko na lang po siya sa mutual fund. Other than that, ay pwede din po kayo mag-invest via seed box. So, meron pong pagpipilian na iba't ibang klaseng investments sa Atram. So kung gusto niyo pong mas aggressive type na perfect po siya for long-term goal, then you can invest in Atra, Alpha, or Opportunity Fund. Or if your purpose is for short-term goal lang or emergency fund, then you can invest in Atram Philippine Balance Fund, Atram Philippine Equity Opportunity Fund, Atram Corporate Bond, or sa Atram Unicapital Diversified Growth Fund. So, depende po sa inyo kung alin po dito ang gusto nyo pong i-invest. How to start? Syempre, join in our community in IMG.
You may join us with a membership fee of 5,500. And kapag nasa ibang bansa naman kayo, depende yun on country-based. And number 2 is mag-own. Mag-own din po kayo ng Kaiser kasi po ang goal po talaga natin dito sa IMG is to build our solid financial foundation. And one way to start building our financial house is to have our own healthcare. And then number 3 is to share. Be a campaigner and share how IMG helped you. And also earn, you can build a business that can pass on to your family. So take note lang po na meron po tayong renewal fee na 1,500 every year para tuloy-tuloy po natin may enjoy ang mga benefits as being an IMG member. Ayun! Sana marami king napulot na aral dito sa video na to. You may share this video to your family and friends para sila din ay alam din nila kung paano mag-invest sa mutual fund. Kung gusto nyo magsimula, mag-invest sa mutual fund, scan nyo lang tong QR code na to. At tara, usap tayo.